Welcome to my channel. Enjoy watching. Council, ang 10% po na halik sa barangay fund, kunyari taon nagkakantidad ng 543,267.7 pesos. So, iyan po, binalanga-banga naman sa manlain-lain na administration program. So, first and foremost, yan po dyan ang NOOE. So, pag-abot po sa travel expenses, we have 4,000 pesos. Iyan po halimbawa, matransact ang sumuyang SK Treasurer, SK Secretary, or even me, pag-abot sa mga transaction purposes po. So, pag-abot man po sa annual dues, ini po mandatory po ni base po yan sa SK Panlalawigan Federation. Yan po nagkakantidad ng 10,865.354 pesos. Pag-abot man po sa SK Supplies, we have 35,000 pesos. For the SK Council Honorarium for the whole year, we have 135,816.93 pesos. Yan po para sa tuyang SK Kagawad na nagsiserve ibig sa barangay. So, total po kaya, you have 185,682.28 pesos. Next po. So, yan. Siguro po, kung mga hobanas pa na yaon, siguro makapag ka mo, taanong maliit bumangan si Pondo sa pillar or center of participation. So, yan po, bako lang po kayo kita na-focus sa sports or even sa education. But, diba mga po tayo, kung ano yan sa 9 pillars of youth center participation. So, we have first, sa health, yan pong naka-bracket dyan, yan kadakot, yun po yan si dapat or target na ma-attain mo niya na taon. So, laon po dyan, we have 43,000 under health program. Pag-abot man po sa captain, we have mandatory trainings and seminars, youth camp sa SK Uniform, trainings and seminars, 81,490.16. So, siguro po ayan youth camp, we are targeting na mag-ipumi po yan before mag-end ang taon. Siguro po, maybe sa summer or before December. So, next po, we have education. So, ini po, sa education, dahil pa po yan na-attain. But, ginigilumi po ang process na at least mapuuna na yan niya na school year. We have 64,925.26 pesos. So, pag-abot naman po sa active citizenship, dyan po malaog ang TPS and consultation, lingkod ng kabataan, sports fest, basketball and uniform, SK class beautification. So, we have 79,000 pesos. For environmental protection, malaog po dyan ng ILAC guard activity, purchase of material, facility and supply, 8,000 pesos. Pero po, yung mga amount, kasi hindi halimbawa ngayon, sa shoot address pa dyan, 8,000. Dahil po yan dyan, yaong dyan gabos, inuubos. You have the ABIP and CBYDP. Ang ABIP po, iyo po yan si dapat ma-attain ni sa laon sa taon. Ang CBYDP man po, iyo po yan si TikTok-chop ng mga projects and activities na dapat dipuhon ni sa laon ni sa taon. So, halimbawa po, sa shoot address project, sa CBYDP po, halimbawa kaya 3,000 lang ang allocated na dyan. Pag-abot man po sa clean-up drive, we have 1,000 pesos. Kasi po, kailan po, ibig sabihin na, uubusin ni kapos yan. Kailan po, may allocation po kada pillar sa youth center of participation. Next po, we have peace building and security. Dyan po malaukan sa symposium awareness, values formation, enhancement, youth encounter, you have 6,000 pesos. Sa youth
employment and livelihood, we have economic empowerment. Malawag din po dyan ang Food Forward Program of 17,000. Social inclusion and equity. SK Cares, PWD Youth, giving of food packs and youth budget. So, dyan po siguro mayroon ito 59,000. Iyan pong youth budget. Nagiging buhungka, nung yan ang fiesta. Nag-allocate niyo po yan ng 50,000. So, ang tada na 9,000, naka-allocate na po yan sa PWD Youth. Araw kang ginimo po last year na nagkaon kami ng mga food packs sa kaya mga PWD and even bali na din po si SARS. So, ang total po kaya, we have 300,907 pesos plus si total sa bago. So, kabuuan po we have 543,267.7. So, with regards po sa accomplishment report, yan po, pang bulan ng January, nagkaiba po kami ni Taking Zone Election of Officers per Zone. So, sa zone 2 po, dati lang, and pag-abot na po sa mga SC Kagawad, mag-shuffle na din po sila. So, ako na po ang nagkakapot sa zone 2, kasi po si Jason, medyo dahil po siya active. So, ako na po muna ang nagsamli or nagiging double position pagkawad sa SK. Ano po? So, sa bulan ng po ng February, nag-contestirman po ang Elver Delany, clean-up drive and feeding activity. Ito po sa Tuya, Barangay San. So, dyan po, nag-iba ng feeding program and clean-up drive. So, involved po dyan sa mga scholars and kaya po yan sa Sangguniang Kabataan Federation. Next slide po, kung bulan nun din, Pebrero, nagkaiba din po kita ni Pope's Valentine's Day Celebration. So yan, sunod din po kayo sa mga tig-request na hindi ko maamiman po sa SK Council na magkaigwa ni home party sa barangay. Siguro, witness naman po kamo kung wala na kamo kaugma kang bangging ito. So, yan po, mauulit pa, muna na fiesta. So, hoping na ma-enjoy po kamo gabos. Tagarumang kita i-jail. Next, sa participation man po ka, Women's Month Celebration, paniniman po yan i-implement sa barangay. And for the future plans and activities, next slide. Balls. So, iyan po kung nakaaging March 9, nag-visit po ang kaya sa tuyang governor, and we are happy na iyan po nahihiling ko, iyan po yan sina-approve nung yan na paabuto na fiesta. So, we have fiberglass basketball court, hoping na makaabot po. We have the Puerta Fiesta Unidas Youth Night and Fall Party, stage set up, sound system, lighting, sport para po magayon. So siguro, magiging colorful and magiging mas makahulugan ang pagselebrar na ito ka fiesta mo yan taon. And of course, we have the jerseys for basketball, volleyball, and badminton. And we have pink para po idea. And ang sobra po, dadagdag po sa barangay hall and digdi po sa SK Mini Park. And pag-abot na po sa LED bulb, para po maging maliwanag na ang barangay site sa fiestas. Para daw para sa rabing color green ang ilaw. Okay po, so 500 watts na po ang request me. So next po, we have the line up for fiesta events and activities. For April 20, that's the opening program of Fiesta League. We have basketball, volleyball, plus badminton. So, kadang may nag-message ako na ngayon, sir, baka pwede man niyang mainautan naman yan ang badminton. So, sige, kami sa SK Council, nagkasundo na inaog na ang badminton noong yan taon. Pero sa ibang other sports, malaw na po siya sa Linggo ng Kabataan for the month of August. For May 27, yaon po dyan ang Inter-Zone Zumba Competition. So, sarap yan sa magiging highlights ngayon na fiesta. So, hoping na ma-participate po ang gabos ngayon na fiesta kasi po, po lang sa SA. Time up po dyan ang barangay council.
So, gabos kita, aware man kita, na halutan kita ang barangay. So, dapat ma-participate kita sa mga events. So, for May 28, we have the Barako Magayon. For May 29, we have the Youth Night. And for May 30, we have the Power Fun Run and Barangay Night. So, for Interzone Zumba Competition, para tayo na para harapon, we have any po suggestion ni Bagawad Team, since siya po ang presidenta, Zumba isa sa Fernando. So, we have participants, teams, youth pairs, BHW, or kung along dito, ang sa tuyang mga barangay kagawad, siguro may additional points sa criteria or sa judging. So, sa age, you have 15 years old and above. Sa music, 5 to 7 minutes. Numbers composed of 15 to 25 members. For the major prizes, first, 7,000, second place, 5,000, third place, 3,000, consolation prize, 1,500. For the special awards, we have Best in Choreography, 500, Best in Costume, 1,000, Best in Most Participant, 500. So, siguro si mga hugin or young at heart, kaya-kaya po magpaglaban. So, sa color photo naman po, you have two categories, sa kids and sa youth. Sa kids, 12 to 15 years old. Sa youth, 16 to 20 years old. So, iyan po mga cash prizes na iyan. Tinurulayan din po yan sa council. Baka po sa ng SK ang nag-decision ka iyan. So, Dapat si Kagawad Tingting na naman ang bali. Diyan. So, yan po, boss, na mga paabutol na yan, activities mo niya na piyesta. And sa Barako Magayon po, siguro post na lang sa FB page para sa laruan na lang po ang pag-post. Pero po, kung piwali na kamo, sa Barako Magayon, kayo po may po ni representative sa kada zona. Pero dapat po, kita